Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Diyan ko to khutbah. Na pantang ko to sa saking kaya katiro barakah. Pamana ba pesi kumrana na barakah takap muncul. Ay importante na antara imana barakah. Upama kasi nga pagagira to kandu na ino pentari maawala kapiyang barakat yan. O singa pagagira si kukap negosyo na ino kapang makalaba kapiyang barakat to lagi mo to negosyo ka. O singa pagusara ko kapamumulaan na ino kapang makapakay kapiyang barakat to lagi mo to kawiyagan mo din napiyang mo lang. Yan kaya barakat na si pagapong si Allah na basi pagapong ko bapian taon na kaadi. Ayang mana na kaparanan mo Allah ipumbagay niya si ko kaadi niya. Ipumbagay niya si ko kaadi niya. Da apa kaparonan da makapaparonan war si Allah subhanahu wa ta'ala. Yan mo takatiro Allah sa Quran. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Upama ati Allah subhanahu wa ta'ala ka sumangata pamana bebaling si sabihin ko to hadar paulina bari na parataya ni Rasulullah subhanahu wa ta'ala arak sa panang gila ni Rasulullah ulangwan adi ke bayang Allah subhanahu wa ta'ala la fatahna alaihim barakatin minas sama. Nah sigurado la fatahna alaihim apa mana perkeangkeran Allah subhanahu wa ta'ala so barakat apu si kulangit. Mana kepakaian malu marguna di kapang benar tahu sa suliski nasib pengapun sa langit. Ketika ini luar ya kira yang memula nak nasihat pengapun pemula sana lupa. Kenapa sih salah? Mata pun ni pamana mayap ke masalah salupa na mata ni mamasabab. Kaayaw na yan at kepunan rezeki manusia na si salah. Mata kata Allah sa Quran wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun. Wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun. Gusi isa langit soya mananya na mga rezeki ni. Soya mananya naging ke masalah salupa. Na mata gay mga sabab kesama panai si saging butuh kit beban Allah si saging butuh rezeki manusia. Kasu rezeki manusia nasi pakapupun si Allah subhanahu wa ta'ala. Na soalan na matakan si sapur. Si kapurap na langit. So ay mananya naskanya ni giing gira-gira si ko kawiyagan manusia. Upama kasi tanong sa kang gobyerno na supinansing mas isa langit. Kenapa sih sisa? Rodi yang kira-kira ya udah nasi orang kamu bagi-bagi ya. Kan dibagi-bagi dah si kumangat tahu kipong kan si ku kimangar pun nasi sa ayam nananya lupa. Datar pamawo. Wana sisa penansi mungkin nasi minum kan dibagi dengan rosa. Anu apa mana salah kodar padilun bagi-bagi sisa yang tua. Mungkin nasuka dika pendistribute tak. Sisa dika pagi tu madi kam kira-kira saling mana siku. Ada tahu tu Allah subhanahu wa ta'ala kaya sabab tangannya duli nakaparian so rezeki manusia na sudi rongkam kira-kira na sa langit pagi na so di rongkam bagi-bagi na sisa lupa. Yuti mana gi mutakatir Allah wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Gugi mo tayo mananya na ini promisrektan odina atau nekap tu sama orang dia mutab biar ini pengapur ketan Allah unggula ulatan wai nakat isu balas ya unggula ulatan wai nakat isu batagian narotan pun tu sa nang dia taruh apa kasurga pamana so apa kasurga pamana dia mutab kapung gula ulang kasih saking mutab para tayang kasih Allah subhanahu wa ta'ala odi nakapung gula ulang kasih saking mutab simba kasih Allah subhanahu wa ta'ala na anda dak kelim sebalas ya sisa langit, sisa langit. Una pala langit. Kakagiro matatago sa kasundan. Ron matatago sa kasundan. Pamana susabot nga tingin
Anu matatag bapak susunod na dikatawa mo sabag. Sabab ito ko dinga kambit ya sa Quran. Gudi nga kapunga magkinig sa iko mga katiro ng ulam. O makapunod ya ka sa Quran. Kumang ko lagi mo to pamana. Langin tama na si ipsum sa langit. Ilayhi yas'alul kalimut tayyib. Yung takatiro Allah sa Quran si suratul Najm. Indaha sidratul muntaha, indaha jannatul mawa, indaha jannatul mawa. Ay mana niya nasuka surgaan nasitan ko itong sa langit. So ay mana niya nagyangab turun na barakat na ipumbagaya iyo Allah subhanahu wa ta'ala si kutaw ay mana niya nagkubayaan niya kaganyan sa barakat. Ay pipikiraw pitanggisan nagyang kaya barakat na di ay pagkapong na dabaon makapaparan mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dataraw pa mahul. Di tanong sa igugal mo. Anap sukayan sa labis ang pulong gibo. Anap sukayan sa labis ang gibo. Anap sukayan sa labis ang gibo. Anap sukayan sa yaman na niya na barang-barang na sukay. Nagyang ko ito man na sukay nagkapakaya makapilagid bu ago sa may kaso kaya di ron kipagintaw no 2 ka taon. Nandito to sa ba? Kapag di mo tama na sukay na da barakat ya. Okay, nagyan mo tama ito sukay na ana barakat ya. Kapag ba na nagyan mo ta kipagintaw no na makapilagid bu. So ay man na na sumay to na upon pa kang barakat Allah subhanahu wa ta'ala na kapakaya manggusto kasi ko ayaman na nakapugintaw kasi sa kay dunya. Na sumala no kung di pa barakat Allah na datar so ayaman na subarakat na ron matatabo so ayaman na arga gil mo to ang galubok gil mo to ang galubok na ayaw pikiran ka na subarakat Allah subhanahu wa ta'ala na din yan imbresi ko mga tao adiran ipunggulala sa kasusuwat Allah subhanahu wa ta'ala. Pamana imposible ba subarakat Allah na ibagay niya sa iko di masya. Para imposible yan. Imposible yan iba di manggulula. Ayaw man na niyan, lagyan mo ito akatan Allah sa Quran. Awalaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Na makang gugunan na usa subarakat Allah subhanahu wa ta'ala na ayaw kimbagan yanon na umbulaw na ang kaso kasusuato Allah subhanahu wa ta'ala. Umbulaw na ang kaso inindor tanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay pagintaw tanong sa isa din kaya ayaman na niyan na liyaw pa. Gitu sebab akakakliman kasi ko barakat Allah barakat ay bugay wala. Yung tatiyak na upang usaran ka kusukay na sumay kasukay ka na mapanggusto masih pa yung manan na mana pamilya. Pamana dataro kaya parang barakat Allah subhanahu wa ta'ala siku Rasul siku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisa gemot kaya buat ya ayaman na igsi sa na mga tindurian. Ha? Nananam niya kapag nagdasuso piraga to sa mga tao. So Isa alaihi salatu wassalam na piraga to sa niya pakakanya na mga tao ko sa ating manakong na pang namiyakan so what. Dataro kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isa kong mga sahabat niya ayaman na niya na so ini paganan yang kiran namiyakan dakla miyakan sama puto sa hutang barakat iprarak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung si Allah subhanahu wa ta'ala. So ayaman na yan, nasa tanong na kailangan akatukawan tanong subarakat. Ugal mo tanong na ayat kakaklimatan ron, ayat kakaklimatan ron, kakatarimatan ron, na unutan tanong so ayaman na yan na ikasusuat Allah subhanahu wa ta'ala. Ang gupan ng bilang tanong, so ayaman na yan na di kabayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman na yan, nagyang buto katiro Allah, biyat yan tanong, naroon ito pa man, agiti maano ito, o kabaya ka. Amaklim ka subarakat o galabog ka naunutin ka so kabaya Allah subhanahu wa ta'ala sa isa din butan nga kang galing kasi lagi mo to. Kanaman ubaw pa man abasibog ko sa iko kung alam taman at pumulaw lang na pala yung kusar kapag nausar kasi kung di ka kang galabog kami ka kasasariyan kasi kung galabog minisari ka kasi galabog ka ayaman na yan na so taman kisasari ka kasi sa butan galabog na minisari ka na kapag hindi mo ito ang galabog ka napakamburakat mo Allah na kasabapan sa katunang ka kung kamapian kasi sa akin kaya dunia. Nakagi ayak kadaklan, tabi-tabi tabu, ayak kadaklan na kapakay hindi mo ito ang galabog kaya na puno na kapakay na yaman na yan na diron na misay. Nando pa ka po sa barakat, kaya mapiaso katawan ka mo pamakuan na di ka pagpulaw na. So ayaman na yan na subarakat Allah subhanahu wa ta'ala na si kisabag kung ayaman na kapanguluw lang ka kung kasusuat Allah subhanahu wa ta'ala abu
kapon ng gilang ako di kabaya Allah subhanahu wa ta'ala si kisabab po kapag unutin ka po Quran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kisabab po ay manan yan nakipon gulalan ng kasi ko ini pangdotan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay pagintaw tanong si isa yung kaya leo lupa so sana ko sa nabi nga kiklim subarakat ka diin bagay Allah subarakat yan sa ikong mga tao di niya pumaasi ang Allah subhanahu wa ta'ala di niya na susupak niya muli na di niya ni punggulalan so ayaw man niyan na ikasusuat Allah subhanahu wa ta'ala kung kapag intaw niya si isa din kaya lupa yan mo tatiga karkan subarakat na sipag pagkapon sa langit na basip pagkapon sa lupa giyagat kasi matano kailaitan di manggulaw sa lupa na matagbo na mga sabab agyan mo takatutuloy na si isa din mo tabarakat Allah subhanahu wa ta'ala yung kanya kung pamana sa ko experience at ano nga kemasantan at na tao pamana members ko sa mga kaulad-ulad members ko sa dua ka-istaryas nana sumimbers ko sa isa ka-istaryas na mula dua miyara nila nandun to sabab si isa yung utak at na barakat ang yung gamay ito nagyang utak wala na da barakat yan so ayaman ninyan na experience mo na kapakay makaparatya ka kung kapakay makaparatya ka di manggulo na di manggulo so ayaman ninyan naging matatiyak ayak kailangan magtanong na ukabaitan ng barakat so lang taman ng ganagbutan na iya yung tanong sa ikuyaman na niya na ikasusuat Allah ay ni pangdoon tanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay paginto tanong si isa diyan kay ayaman niya na leo lupa wa sallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam